Lola, lola, lola. Ambok ang naritay ka, anak ko. Ngayon, di ka matalaga. Yung taorin sa anak ka, perfecto nga ama. Ipaay ko amin na masapsapon mo. May imbag ka pa'y tata. Kaputang malit na nakapagpatgan na punay. Yung ninana. Pulos na rin natin pamatag na kadata. Anak ko, talaga din akong kaya't kiinam. Isabi ko nang namahin nga din na tayo manan. Kaputat ka sa balya ka din nana. Dahil ang rutin na sakit para kanya tata. Di pa nang isukat na kada kayo. Diyak ang isawag anak ko. Kaputat awan mat amok ka ng basura kikiinam. Posible ka nga katawa mo ng pagkatawa mo. Ipakita mo namin ang vlog. Kaputat awan mat amok ka ng basura kikiinam. Hindi. Ako lang. Ikaw na pakitaan. Anong, Jay, kanayan may bagakin ka, ha? Igapid mo di panagadal mo. Kaputat para matlahan kat kanita. Wan tata. Ikaw kumaak agatan. Kaputa kahit kasubatan amin ang nagrigatan mo kanya. Kahit kayo asagutan iti diploma tata. Sikat ti inspirasyon ko tapno agbiyaga ta. Nung mabalila ko ikuyog ka tapno agdin natalat ta. Ang aga-akarak matitipang kita. Kalayon kang tumot lang nga panawan ng kastaman bilang. Isa nga alusan pa ilang ti kastoy anak ko. Isa tulad ta, ti umay magsasarong karkel ka, ha? Wan tata. Maawatan kayo. Kan may isa. Diyak mapanawan ni Lula. Kaputaan ti kadkaduan ni Jibalay. Kaputa ultimo ni Lula. Nalipatan siguro ni Nanang.